أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Amma ba'd. Nga katay manghuran ha agama Islam. Aun waktu natin niya di takatangkisan, di takalilian, biasin Hinduun, niya mga kabagayan na dihil sual sa amin hambok sual mahunit iwan masigpit jawabon sibiak kako pasal maita natin niya aon mga sual bang mo jawabon sinamin jawab uning kawayan sin Islam hipang jawab nabi adagbus magkasakit atay atin niya ing kita amin di kita mabayad magkabali atay sing kaibanan so minsan bering kita amin bimihil dukup jajawaban talpaksa na hadjatin niya kuan ulangan atau bang hibarat dia namin apagpanem na yaman pagisama ra kuman so pwede maunin pagambuda sabab yan sinagi ko matin niya aon mga manusia mao nga pangatayan bang mo jawabon atin niya di kamuhan sabab hatin niya inamin kita sab kadang-kadang amin magkasual biar gusto niya sab kita mingat jumawab bangunin hijawab ta sa mapaksa na kita malugos kita lumag kita tumali bangunin hi kajawab ta wat kita ri maki bat kita ri simipog karena hatin niya inamin muslim biasa kaula-ula nagguguna siya nagpapakay siya nangangampo siya simpan jising ka Islam jadi hati niya hasupaya inamin di niya mararain Islam di mapaki kagin niya terpaksa jumawab siya biasa panto namin masa nakaunakan amin waktu itu atas kapal aku kapal tulak harap mari pasitangkay muy aku mari pasabah nah, dari hati niya si namin sambang juhur masuk na pabunggaw si mambahayang ako hati niya ko naman si mambahayang naon hati niya mga kira bangsa tay sab dia ako nagalop maksud hati niya dia ako nagsoal jawab namin bisara noon niya tayo manghudlong niya abay taklong sing kamaasan namasay namin mau bisara sing kita kali-kali tudloon ta kamaasan Allahu alam man kabisaring kamasan simbiyan to sa atin nag-story kami nagapin na atas kapal lo na tayo manghud imagamal ibadat bang kita lo na bukon awot hakasutsihan bayragon guna niya to post niya dari yang mo biya tanam-tanamon bang kita biya mao nga pangatayan biya sa kaula in siyang bayan ko kaina biya way hal ka way guna pasabi atin parail sinamin bisara na inatuhatin niya so ita temaon antara long sin bahasa English negative positive bang kita negative thinking na maon sa dyan pagambulda bang kita positive thinking atin niya tumali kita mamikil kita sinulin marayaw dari minsan ako miyan so pamalong ko natin manghud bang kasutyan ni pagbisarahan di nasa nung kuliuhan siwuan bang unim bautan sin Islam nasa di dah hati niya mabiyat to hati niya mag-insist dalawang sin English sin kayabanan hati niya minarahan sinamin mukali ka rahan sin kamaasan ka amot hati namin biyunal nila bang pa mo namin sahid tuon ilmu pangaji
panghatungod kasutsihan. Jadi hati niya ako waktu tu kulang desen panghati agama sampai kasabihaon. So inatali ko napikil ko hati niya jimawa ko amin dalil akal da ko man. Amin long sin English logic. Sabi nang kita nag-school kita niya mga college ini kadang-kadang hati niya bang kita kasigpitan hati niya min biya sensual. Jumawab kita si min logical atau kon philosophy atau kan hati niya min biya masuk akal. Amron na yan ko kanila lang kita maghul. Minsan pun uning kasutsihan na ramo yan. Yan malam mo yan. Kaya pangadyam mo yan. Antara lang ko sin ikaw bansin ako ihaon. Lain kataan sinata singkap palini. Asuhunta. Asuhunta lang. Adalil akal na siya. Isu antara singkita ruwa. Aturun sutsi ba malisin. Ikaw ka atau ako. Na waktu si migput niya. Hati niya, berag gusto siya kaamuhan sinamin batin jawab lah. Nasa ingkagot hati niya, dalilak ka, logic kan? Hati niya, atur mo dyan taubihan. Hati niya, maray makaiyan ikaw, makaniat ko, insya ni malisin, atau insya ni malumi, mabaho, ben kan? Bangkolong kuri makaiklasin bihan to. Mabahaya ba kolong kuya, nambukan-bukin niya sumunta. Magpahamot na kita simbaranta. Mangisyo hati niya, hantar sing kita ruwa. In maghamot, kabahuan. Banglong ko, intaw yan, kabahuan. Sinamin, hipahamot kimbaran ko kanya. Na, matampal. Wala ko nakaabot. Sinamin pagbasa ko namin kasutsyan yan. Maray ko yung nakaabot. Kaya kolong ko manghindo. Dalaw niya, di sana hikibisara ba ini hapamairan. Nang ko nabundal. Di ikabisara pamairan ba ini, may tamo sablong kibuka pamisara. Atau ang kolong kuri ba simbihat to, ba't kita lang kumatabtab na. Masalasay na. Aturo na hadjalong ko, para ya along kin lima mo, para ba kita untalong ko. Paghaunuhan tara sin lima ko, aturo malisin ba malano. Ha? Nari, hitapok na lima niya, sab nakikita ko, at niya, baka lubag-lubag si mga hakingking niya ka, atau roon ka kuko niya, di na ikapakita. Dari, huna-huna ko, bihating kasutsihan. Ha? Amin magbatbat na hadya ko magbisala na kasingkatan uno-uno sa inamin manyatakan niya bukti niya dalil niya di makapakita na eto kaday para ko man bangko sablang ko makapakita lang ko sinamin 2-5 mo na ako lang ko ako nagtompa nagsalipers di ako nagchinelas pagitaan ko sabi ni ko pag ako nagtompa insiki mo yan bangko mabaya hipahamot ta pa sisimawa humamot dari ang matimpag anong kwatin niya, amin mga mapaksa sadya kita, jumawab. Sinamin hati niya. Jawamin, Allah alam hati niya. Kaamuhan kamuhanin tao si Mual sa tagbus hati niya. Mauni pagambulda, mauni hati niya yung pagsaga, bago hati niya hitom lang matin jawab. Ang kantagon tunit, ang naktot niya, mapaksa kita. Nauusion kita. Sin hati niya amin habunggon ako, kulang nin passenger. Harap ko na pa si Tangkay, ba't lumawas ako mari harap pa sampuna. Pag sambahayang asal, simbahayang nasab ako. Aha. Taghaaw nasab si Mokka ko. Sa inatuhatin niya, sa maraming pagdako sin jawab, sampai kami hati nagkapagbagay. Hati nagkasilasa kami, naon yung pagkasilasa, pasasin namin sual niya. Biyan natin, hunit sigpit sin sual. Mataod namin sual, pagka dugtol ko. Kalabayan ko. Saon mga sual at mo simple sa mahunit jawabon. Mahunit hin jawabon, amin di ko maingat. Amin biada amin lang naman ko sumong paunahan, kasawitan, umatras ka paulian, kasagnatan. Di ko maingat, pakain ko juma. Uli jawab mo. Ha? Nasa hati na bang paunin pagambulda, pagbalik pangatayan, nalong maloy sa ni jawabon. Ay, sa nilong niya, nating bay. Jadi solve ini. Bus ko naman hati na simbayang. Lingkod na ako bihan. Si mo okay namin nambukan min hati na hinang kurab sa bagay. Iwan si namin nakao namin uso pa min siga amin champion yan. Nung bagay siga ko. Lang ko di ako magsiga simbihan. Rendin ko. Lang ko bagas ako lang ko nag-school nga Manila. Yan lang ko may ako lang ko mag-vacation. Maripay na ama ako lang ko ira 10. Maulan ni bihat to.
Kusog ko lang magamalibadat. Lang ko di da, lang ko di da. Sa amin hati niya, uno namin katakinan ko, kagawasan ko lang kinangon ko. Ngalo niya ako sa tulo niya, hamba ko hipangasubo kay mo. Bang ko hati niya, di da sa bulo niya amahan, lang ko, bunal niya. Hindi ako lang ko amahan. Isa pun personal question na. Dabang lang ko hati niya, so lang ko paagama, mas matagi ako. Sabang personal lang ko, isa pun beto lang ko, entertain ng tarago. Puno lang ko hati niya, hindi mga maksud pangasubo. Long niya, nakapangadya ko lang madrasa. Long ko, benar niya, pagkasa ko lang ko nagis ko na Philippine Muslim College. Naman ko yung Philippine Muslim College, o madrasa niya. Sa atong kumatulong ko kalamahan ko. Matawad namin, di ako magpakapas sa subject mga nakauna, Philippine Muslim College. Nauslong ko atin niya, ang pasablang ko mga kipagis ko lang ko atin ruwe madrasa, mga sambong-sambong ganyan. Sabi ko namin long tamin biya magtahunan, magbulaga. Laway seminar siya. O lang biya, sa ako bisa na kalabay ko madrasa, long mo na biya to lah. Long niya, tuan long niya. Pangaji lang si Mukali, iba si madrasa. How no ko roon? Kita mo long ko, inhunit. Mahunit. Sebab jadi bangko imian nagniniat ini ko nalusun na warjama ako. Luasan man ko mamuting jumawag. Ya? Sebab maita. In alusun na warjama. Yan, mamukihatian atau kehatian ta. Mahunit iwan masigbit. Ibungat sa pagkaita manusia. Maita. Kunin kaya huni kasigbit in alusun na warjama. In alusun na warjama, di ta kahatian, di ta kapaman. Bambu ko maluag, iwan malawag. In kayo mag-search, mag-research, manutut ilmu, mangaji. Sabab, akhlak, tabiat, palakuhan, kakay ng sinabi. Hambuk-hambuk at tubihan, daw simbasari, talitipin mo ito. I-details mo ito. Hambuk-hambuk. Bukun kau hati niya bang kau tumakbir na hadja ko bihan. Sa mutud hati niya pahamon hatihun, bukun hat dungugun mo ang pagkay manusia, sa hatihun mo biyan namin kaya sulat, si mga amin magsusulat riwayat, bang uning hinang sinabi, hawak to kawi niya. Hati niya bang kaulusul na jamaah, mataod di kaamuhan kayo mo. Sa meta, masalan hati niya, diha ini magdugtol, inagamay ba si pangadatan. Mataong pangadatan sing kita riha ini, hati ini magdugtol, iwasin namin pagbasahon, ang marsin, alusunod jamaah. Mataod wala nagkaya ng sinabi sa magkaya ng singkitari. Nasarin sa bang mga hati ni amin, nga ano niya, damit tulo na nabi, wala nakakaunista. So kita lang komunista, bukong sabiat to. Ipagbasa, bisaron tendi, amin, sunat, nasabdan niya, kay bisaran niya, hinang niya, piyang daakan niya, piyang langan niya, mati amin bisaron ta. O sabi niya ni nabi, ay ka magkaungkangkong, sabi ko nakaungkangkong, uy sabiat to lah. Hati niya, ikot keadaan, so pamen nabi kan, magjowa siya kan, wayroon kan nagkopya wayroon, so wayroon kan maghinang wayroon pa factory kopya na ka, sa magsulban siya, okay? Na bukon balmaan na dito, beto rin kita makapagtampa mga Adidas, atau Levi's, pasan nabi, bukong bihatin na kami Islam, na, bang bahabo ni Rasulullah masasing kita bihaon, bang kita magreban, maray magreban na siya. Bang kita tin mag-jacket kita mga Levi's, maray siya magpinta pa. Di na to tin, wala ito ng langin nabi. Ay ko mag-Adidas, ay ko mag-Levi's. Ay ka mulong niya mga ilos mga Rolex. Bay, rumbihat to. Tinabang wala na sa piyang langan sin nabi. Di kita sa magkapanglang. Nasabi masigpit, mahunit niya, niya minlong niya. Unin ikaw yan. Mukali kau, atau madrasa kau. Jadi kaagi. Tumlangong min jawab, asal die hard yun, namin law sini, die hard yun, namin simual yan. Hati ni hangkan simual bihat to pasal amo na untu namin gawat sa pangatan niya. Inhinang niya, iban sini amalan niya. Ako manusia betul lah. Nasa sa manusia hati niya, buko na sa betul. Mawaya jauh mati, maham, unin madrasa, unin alusun na warjamaah, unin namin mukali, mga. Sa pun tabi sara, sa mungkin mga bangsata, unin hati si mukali. Ya? Law nila, mukali law niya, mga English no read right. O illiterate hati niya. O biati mukali. Biati mukali. Yan?
Iyan bukon deng kawin definition. Deng kanyo, kan? Uni hat si mukali. No read no write. Nenge? Dari bang no read no write, di naman magtuhan. Malaw masakit ah. Masasabi Nabi Muhammad parang ni no read no write dia sabkan. Mukali dia sabkan. Ini hati niya supaya kita min careful iwan kamaya, apal kala amin long niya. Mukali iwan sin madrasah. Darin jawabku long kutuan tay manghud. Lugay ko nang ngaji madrasah, bukon katan. Bisara sin ustad sin ulama sahih. Bukon katan. Aun bukon sahih, aun sahih sama tod sahih lah. Yan. Minsan pun kitab, tudlo mo ko kitab, bukon katan kitab sahih. Aun kitab hatinya sakup sing kalongan, sakup sing kasaan. Amura hindi magkalong, hindi magkasa amin kita. Manusia nyanan asal masatod magkalong. Murin Allah Ta'ala hindi masa di malong. Asal tiud sin Allah Ta'ala kita hinang pepanjari. Masa kita malawong kita. Nabi pun magkasa magkalawong. Matawad kalam. Halom sing Quran. So pamamin mga surah abasa yan. Ha? Pianagda Rasulullah. Mangoy ta ko nagpalangay simbiha. Yan. Aso ka mga ustad ulama. Matawad kalam halom sing Quran. Bang masa malawongin Nabi. Nasa point diha ini long sin English. Nabi pun magkasa magkalawong sa pagkorekon siya. Pamuntulod siya sin Tuhan. Besin ka namin kaasawa niya amin ha asawa kasi namin anak na ipat niya kan Said piyag ayawan niya sa siagda sa sintuhan niya siya matong pagkala at yan ita na kuano ba't malawa kita ha tiranan si Maurice Bisal tabi ni lang kutuan minsan pun lang ko madrasa aun lang ko ustad ulama di lang ko baha manusia yan wala piyagturan na bukon kataan bisaran niya sahi aw nasab kasaan aw kalawungan kan sa bering ka kita tumupong umayak bukon kita expert sa Quran bukon kita expert hadis isyu kita sumagda sumalhabi kanila hati niya min nakataas-taas na pangaji rin kato naman kita hati niya mangandol na kuman kanila so pama matawad mga kitab kanamin mga kitab sin nakauna pa di na sambuto ning kangan-nganan yan halam sing kitad kaya wutang sa wiron, ya panghindo sin Nabi, tagayaw doon haon. Dari masakit, pasigpit ta hinangon, kan? Yamin bihat to. Nasa hati niya, minsan pun hati niya mukali, illiterate, way panghati, ha magsulat, magbasa. Bukod yung maksud dito rin na siya magtuhan. Ha? Pasalan ni namin pagtaon fitra, hatod si pagtuhan ini. Asal yari na halam sintuwo jasad si manusia pialuluto sintuhan piagad niya dihatubo badan si manusia aun kalam halam sing Quran yan sa ini ni hati niya di tapat batun habiyaon ng kabuok bangunin ayat sa ilmu malap sa aun nakto mag batbat na kita magkisa na kita mag umpama rin sa aming palkatalon ng mga ilmu tiblok ilmu malawm, ilmu kabuktuan mau na kita yan, aun yan masan yan bukon habiyaon ini sa habiyaon ang kanako nagkabisara ini sa dom nen hula sa amin aun kay na su alamin sa mga kabagayan kanamin biya nagbus hati na di ko maingat jawabon mangko jawabon tetap amahan di ko pun jawabon hati na biya makiisa ba kan jadi hati na ini story kami sin namin nakauna lumabay hampara ko kita maun unin piagso ako kay niyo okay na jadi lang kutuan minsan pun lang kumukali matlang ko ang kalam halam sing Quran on hadis na maita amin long sin hadis kulang lari bakas ko na nabasa siya bil limawa yon hatin ni bangin Allah Ta'ala mawaya dimihil karayawan kasilasa haipun niya ha manusia hidayatan niya kan hidayatan niya ringkan niya amin hikmat nikmat supaya magaan masanyang kanin pamaham ha agama awiron siya abot dito, miswa na ko university graduate ka, tinamin sa pambihat to lah. Sa tinamin kadang-kadang ng kita ini, I mean, bukon kita hatin niya biya, long tamin biya mapatiag, bukon kita manunot, bangon biya besaram biya, I mean, biya tubag kita biya, mag-flare up lang sin English, tatari kita kamuan, ako, kadang-kadang hatin niya, pagpahamon ko paghatiyon ko marayaw min pasal sinamin mga bisara minsan min bata-bata kadang-kadang kan aon bata-bata kadang-kadang
hati niya makakako hikmat rahmat sin Tuhan doon ha mga lakutabet niya at habis sa kaptangan niya bihanyan kan hati niya long ko tayo manghud minsan pun mo kali bukon katan mo kali makabisara sing kasan atau sing kalaunan sa nakakaako lang ko experience pangalaman ha mga nakauna sa mamin waktu min dupa ko hati niya min ha pakasakwa si pangkut ng tanong magalagal. Dari aon doon hati niya min bagas ko na nabisara si limaway ng guru sa mukali. Hati niya di makabasa, di makasulat kan sa makabatbat si agama kan. Munal niya hati niya. Amin sinamin sung na ako hati niya min mig. Deng halaman nila. Sebelum ko magbalik na ako lang ko pa sa Buanga sampai ko pa Manila mag-school. Hindi na ako makatahan sin hidup di hasi pangkut ini. Nalong niya, ikaw nalong niya anak. Sa long ko bago, long ko ambo, asawang ko kayo mo, kasasing pagtuhan. Kita kan, natin namin mga ilmo, kadang-kadang, kamakanta mo kali, di takawakan sa mga madrasa. Abihan, mataw parkalayan natin niya. Bang kamu hatin niya, kisahan ko sa silang ko, simbaran ko, di ka mo magbilib ba, di ka maghagad kan. Mataw namin mga kialawayan ko, biya mahunit, taliong pikilo, mahunit para sayahon. Contoh niya, nag-school ako baka sa Islamic International Islamic University. Yan. Nagpa-school ka ako. Dihil nag-scholarship si mga Christian. Kita mo? Sa wiro pang hati ko, Christian. Kasi ko Christian, pero kung nagtambat, ay Christian. Nag-sponsor, nag-scholarship ka. Kan? Hati na ito, mahunit bisa raon. Nadari hati niya, laong ko biya namin ha, nagsual. Sa laong ko sabay kita, laong ko kamaya. Kamaya. Mayta. Bata mo rin ilmo sa hituod bang dahing hakuraan. Yan? Bang bisara sin tao yan, misan siya ustad ulama, bukon sahi, wayron dalil, bukti, makaw alam sin Quran, nalam mo bugtuin na, bahaya, pilig doon eh. Ha? Nasa amin kita sa karang-karang, hatin niya, kulang amin biya mga understanding ta. Kulang ganta hatin na hikaon ta, min lang ta, bukon kita mapati, bukon kita makuan kan. Ningkit hati na biya kasuk-kasuk pagkatenta. Minsan po niyan ilmu sahi, magti bugitan na jay bida, panghimuting ang tabi namin, makabuang pilig do. Ha? Panting dahil niya, min manuntut kita ilmu kan Allah. Pasal niya, talabul in faridatun ala kulli muslimin muslimat. Manuntut na kita ilmu, bang kita hati na makaput, sinamin hikaw ang tabi, nagbus, biya bukon matanam, masanyang kato, na maling kadasan, taon biyan, bukon tamagti, panghimutingon. Bang magat pa kita hadis Nabi, hadis Nabi kan, sinabi, panuntut kamu na ilmu. Minsan pa yan, gawa dengan simut si satru. Kita apa yan? Kan? Memang kapil ng Christian, yan ang benar ni hati niya. Ako na sabi, hikmat na kawa ko, ha, pasasit ilmu pangaji. Dengan simut sing Christian, dengan simut sing kapil, kan? Hati niya, betul lah. Hati niya lang kung mga temangod. Bukon katan, bisara sin Ustad Hamadrasa, ha? Atau siulat kitab, katan sahih. Sa bangmukitao ni namin biya sa pantunlong ko atin niya bukas si Bampay. Atin niya, bangin bukas yun atin niya uwas na tiap pa biyayo kaya tangkatan biyan kan. Minsan pun ampay kabakamuron, tangkat yun ako man. Ito biasa sa manusia, hindi makadari pelpek manusia kan. Dari hati niya, minsan pun si hati niya sa mukali, ay mangkolong ko ta, namahan ka ako kan. Aon makatadoong ka sa bunnalan, sa mas mataon, bukong bunnal. May talon ni masa magat. Pasal biya kita manghimuting hakalam sin Tuhan. Sabay impanagdaan kalam sin Tuhan. Kaya turun sin Allah Ta'ala. Mari para Rasulullah amning kaptangan. Ikra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana. Ikra. Orang bukal akram. Alladzi allamal bil kalam, allamal insan ma lam ya'lam. Haupun tan haja bisara sa masata ni haupo na basa kau Muhammad hangan sin Tuhan mo. Ha? Hati niya in palkatan sin Arab ikra nakalamod na ron hati niya qara ay wan katabta. Hati niya magsulat iban magbasa. Sa basa sin Arab ini kadang-kadang hati niya ondo nakakawin-kawin. Ang kanang grammar sin Arab dukaing din sin grammar sin Milikan sin English Tagalog dukaing at ini bahasa grammar sin Arab at ini ay namin kataan na pipihak
pausog babae yan atin niya on singular on dual on plural on matawad atin niya palkalamin sulitation na mga atin namin ikra sabot na ron atin magbasa kitab iba magsulat kitab kamaksuran kamaksuran niya na dari atin niya pagkapyang daakan sintuhan ni namin subay kita hati na mag-anad magsulat magbasa sari na minsan berinan ingat sin scientist yun sin pagka-genius niya subay ra kita hati niya ang gapon tembaranta kiawajiwan pa kita mag-anad magbasa pasal awon dihay ni hati niya sung kubisarahon namin hasusungon masa bang very in simple ways I mean the lightest ways pinakamagaan daan sinamin mangbiri magbasara magbasa min long niya Arabic pasalan malum na kato lamod ng baran ko mataw ding kato atin asal da sa bahon masigpit na agon di maka lang siningas pronounce marayaw sin bahasa sin Arab ito bukun unwangon normal kan normal jadi minsan pun hati ni biya kamo ini bangko sa pama mari pa Malaysia kaya duwan pa tausog minsan pun berin na ingat na expert no magmalayo kabistuan da bukun siya na puro tausog malayo ato bang sa pama ko hati ni aon dugo mo hati ni biya mistisa kau kan bisa ko sinog kabistuan da kau bukun siya puro tausog asal betul natural na sinamin ano siya dari hati namin soal kainayaon amin soal kainaon hatinin hundi dapat sisigpit laun niya nulo na yung pangilahan pa inamal ibadat tema na sintuhan namin sinwala tema sintuhan masalah muli maksud yan muli maksud into magsual simbihain ibang pamungon saya bukan muslim pausan pa ko yan niya lakum dino kumualiadin ay ini ni hati namin mga palkataan batal hikabtang kapag kaita muslim in lakum dino kumualiadin hati ni maksud siya namin kalamin piatud sinotala pa mga Diyos Nasrani hati pa mga sila amin bukun ima ako muslim ibiya ka ito ima ako muslim di ta makajariyanon lakum dino kumualidin sokat na duha ingin pamaham niya duha ingin akidah niya duha ingin panauhid niya kan di ati kabisarata pasalan tium lang sinotala ing kaptangan ini pamangamin sila gua deng ha Islam namang imano siya hatdala nasa nalawang ingin pamaham niya sinuno palkala sa nangako siya muslim Islam kita makadayusan lakum dino kumualidin maso sa benar niya dari hati niya namaro ko manin yan kutuan ilaw tala di magpamawal janji yan ingkatan kakahinang takigdut kiwal tad mga Islam yan misan ko hat damang jamban yan misan ko hatin niya mano tumikang matumatu ingkatan yan sulat si malaikat makajari hatin niya makira amal ibadat makajari makira hatin niya hayanat kalumuan ununo na hatin niya tapulang yan hauno namin niat mo maksud mo iban hauno hatin namin kihati ang kalkalayan so paman niya amin lumura ka bihan di makira amal ibadat makira na amal ibadat lumura ka bang ko simingod basin paglura si Rasulullah di lumura harap patu palawa kan beto kan Rasulullah ka kita mo bang berin limingkod bang berin limingkod bang siya amin kumaon atau minum kan sa so paman niya aturo mo na yung mga biakato atin na magsambahayang yan bang mo hatin niya istoryang kaji marayaw matawad pa sa batin niya wala kimugdan bang beri magbasa sin babasahon bang beriin magfiil sin pipiilot bang beriin hatin niya amin magpakugdan haon na hatin na rabos niya biya nagpasamba tsamba sadya dari baran ko ipangilhan ko sinamal ibarat ko tema iban sin bukun tema sin Tuhan sabab ay kita magniat bang kumanakaw di ato kiraw sin Tuhan kirawon da bang kumanganyaya ay ko magniat magtali di ati pa sulat kikira to katan jangang tay ni lako tabatin kikira sa sulat sin Tuhan sa makira sa atin namin jangang lako tabiat marayaw bang kumyagad hakabay sin Tuhan kan hati niya ingkata namin matampal ibang buko matampal yan nakatan biutang na sin Allah Ta'ala sin Quran kan hati niya
Kaya tamin sambayang mo, di tayo maong sintuhan, an? Bangkaw hati nakadugto sin sarat aturan sin sambayang. Ang sarat niya, ang aturan niya, ang rukun niya yan. Hati maon harukun niya turi umahinang, na ko sa bagudgud. Amin tayo maong sintuhan, sinuwas na tiyo po in Islam. Na hati niya, katira na ko umiyan na, batal. Atau mag-udo ka kan, mag-ail ko. Simple ini mag-ail ko. Bangkaw mag-ail hati niya, nakadugto ko sin sarat si makabatal, parang pasab sumaga ako miskas ka. Ha? Ikaw ang tati niya, ang doy maksumoy, mulin ko pa babae. Matampal na, kan? Nang kau hati niya Muslim sa bunal, tema na batalin ail ko sa pangay ko kampo ng Polo Taala. Atau nagsambahayan gaw, kan? Hati niya tagha nakalakso, nakalumpat ko bihan, aon nahulog ka uno-uno. Tema na, batalin sambahayan mo. Sambahayan ko magbalik, magmabala. Hati niya, katani ni hati niya, katian takapamanta, bang kita hati na makati makapam sing Quran. So, misabihat ng mga timang hudagang Islam, matawag pa sana, baton ko simpagay sa hati niya, aruwing adoro ko man, sa dumi ni, nalugos na paksadya ko, hati na pasasi namin ang mga sual biat namin, ibang di na mag-amo, magpugani namin, biya mga palapaitas namin, nasihat, uno bang namin yan, ako, lagom ni nung umaliya din, kaya unang kay mo, agama mo din, agama mo. Bukan ni agama, bukun kaku, bukun kaniya, Tuhan. Saan sana kita manusia kan? Nah, biatin pagainom ko atin. Paksa siya ko jumawab. Karena hati nilang ko sabi jumawab. Makari ko kapakian. Bukun hagin na hawaran mo. Maraming kan pagkaibang Muslim at Islam. Termasuk atin namin sunna namin Quran. Sa biat atin na mamairok ka ni, pagsarang sukul, mahuli, salam doa ka to na niyo katano. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.